Welcome back to my channel, Violystv. Kung bago ka dito sa channel ko, please to consider to like and subscribe. Before ako mag-start guys, gusto kong magpasalamat sa aking mga subscribers, sa aking mga friends and family, sa mga taong walang sawang sumusuporta sa akin. Thank you very much! So ayun guys, mag-unboxing tayo for today. May mga dumating na namang happy box from Yamanashi sa succulents. Ayan, doon ulit ako galing. Order ako sa kanila. And, ayan, samahan niyo ako. So, ayan, let's start. Tingnan natin kung anong laman ang ating box. May pa-gyro, si Seller. Hi, Ate Fritz. Shoutout sa'yo. Thank you sa mga babies mo. So, ayan. Ayan, ganito siya magbalot, guys. Napaka-safe. Buksan na natin. Ang laman nito ay si Little Gem. Ayan. Ayan yung kanyang sulat ka. Yung kanyang ID. Little Gem. Maganda to guys. Si Little Gem. Tak. Wow! Ang cute po. Ang cute. Little Gem. Yan. Yan po ang mga babies ni Ate Free. Ayan, next natin si Little Joel. Little Joel. Ayan ang kanyang name. Talaga ano yung pagkakasil. Pagkakapulido para hindi matapon yung lupa at saka para hindi masira ang ating babies. Ating mga succulents. Ayan. Ang pula. Thank you, ate. Ang pula-pula. Uy. Ayan. Ang ganda. Ayan. Ang ganda ng Little Joel. Stress na siya. Ano pala? Ito naman si Hickory Hybrid. Yan. Ang bobotsog ng mga to. Ayan! Magkamukha sila ni Little Joel. Ano? Kulay lang. At saka yung size siguro. Pinagkaiba. Yan. Cute diba? Parang Mentos. Ang lalaki. May babies na siya. Oh. May tumubo na doon. Yung dahon niya na nalagas. Tumubo na. Ayan. O, diba? Ayan. Next. Sino to? Si Sidong Clavatum. Sidong. Tignan ko nga to. Wala pa ako nitong sisidong. Unang sidong ko pa lang siya. Ayan, ganda. Ayan siya. Stress na rin. Diba? Ang cute. Pinkish. Sisidong. Ayan. Maganda to guys pag malago. Ayan, sisidong. Ayan, sidong. Next is sino to? Wala ko nila. Isa na lang. Ito na lang. Si string of buttons. Maganda to si string of buttons sa mga sa mga arrangement. Ayan. Ang ganda. Boom. Ang ganda. Oh, stress na siya. Ang ganda-ganda. String of buttons. Yan. Natapos
Tapon yung ano niya, lupa. Ayan. Then next is, sino kaya to? Walang ID. Sino to? Si Jelly Bean. Ayan, si Jelly Bean. Ang cute. Malago na rin pala siya. Ayan. Ayan. Ayan, ang cute nila. Tapos, ito yung free business seller. Nakalagay for you. Thank you. For support, thank you for supporting my small business. Okay. Cute naman ng ano ni ate. Sticker. Sino to? Wow, si Red Wine. Ang cute ni Red Wine. Tapos natin. Ayan. Ito ng free business seller. Ang ganda. Ang cute. Then si Red Novel. Si Red Novel. Ang cute din ito. Wow. Cute. Diba? Cute nila. Ganda ng pagkakaroset niya. Kahit maliit lang. Super cute. Ayan. Thank you, ate. Wala na. Yan na po lahat. Thank you very much, Ate Fritz. Box na to guys is galing naman ito sa Gifuken kay Angel Hara Channel. Thank you, Angge. So ayan, samahan niyo ako mag-unboxing guys. May pa-letter, may message. Happy planting. Love, Angge. Ayan, may pa-message siya, may pa-card. Ang ganda ng mga ano mga nilagay dito sa loob. Tingnan natin tong malaki. Wow! Sino to? Si Lovely Rose. Wow, si Lovely Rose. Ang cute. Malaki na siya. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Ayan, 4 na peraso. Ayan guys, si Lovely Rose. Ano siya? Ayan. Ayan. 4 pieces. Ang cute, diba? Ayan. Ayan. Ganyan yan. Ayan. Wow, ang cute. Ang ganda. Thank you, Angge. Ang ganda ni Lovely Rose. Ako. Kaka-happy naman. Next is, sino kaya to? Next is, sino to? Si Furateres. Wow. Ayan, cute. Ang ganda. Wala. Oh, cute. Furateres. Flatres? Ano ba yan? Search natin yan kay Google. Next is si Purple Delight. Ang cute. Ang cute-cute niyan. Purple. Ang dami ko ng ganito si Purple Delight. Next is sino to? Si Rose Surantang. Oh, Surantang. I-search natin yun. Ayan, 3 ulo niya. Ang cute na. Ayan. Crested. 3 ulo. Then next is
Ano pa ba? Si Purple Delight yata ulit ito. Ayan. Si Purple Delight ulit. Ayan. Dalawa siya. Next is... Sino to? Oh, sino to? I-search natin. Hindi ko alam yung ID nito. Comment down below. Sino? Walang pangalan eh. Walang ID na nakalagay. Wala siyang ID. Pero maganda. Next is si Purple Delight ulit. Ang ganda. At last but not the least, sino to? Si Geza. I-search natin yan kay Google. Ayan. Ang ganda, no? Ang pala, oh. So, ayan guys, walang laman. Ito. So, ayan guys, ito na lahat ng unbox natin. So, thank you sa pagsama sa akin. If you like this video, please give it a thumbs up and don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa akin mga video. See you in my next vlog. Thank you for watching guys. Sayonara.